everyone. This is a sunset here in Valencia, Bohol. I'm going to walk, strolling by the beach, an evening walk for me, a good exercise. This coconut tree's been like this for 20 years already. So maganda siya, guys. I like to put a swing there, but this is not our coconut. Ito yung baybayin dito, guys, sa Valencia, here in our barangay. So punta ako doon till the bridge. So maglakad-lakad muna ako, guys. Exercise 5:30 already, but mainit pa. So I'll tour you around sa aming lugar dito sa Candua, Valencia. Minsan dito, guys, full of sand, but this time of the year, it's all small pebble, stone. So yung resort dito na at the moment sarado pa po kasi COVID, wala pang bisita at hindi pa po sila nag-o-open. Po dati pag open pa, pwede kayo mag-ano doon sa kasal, binyag, any party or any reception na kailangan nyo. So ito yung nipahat nila by the sea. Before nalagyan ito ng hamak, pero ngayon wala na po. So good evening, guys. Ito po yung boundary ng DIMIAO at saka Valencia. So itong bridge ang nag-separate sa aming town. So evening na, guys, so hindi na maganda yung sky, medyo gray na. So maraming isda doon sa river. Sunset na po dito, guys, sa aming nayon. So not so great, not so blue sky, pero it's okay as long as there is no COVID here. So ito na po dito, guys, yung tubig, yung Dalampasigan ng Valencia, Bohol. So clear ang tubig, guys. Ito na naman ako ulit, guys. Naglakad-lakad dito sa aming Dalampasigan ng Valencia, Bohol. So iikot-ikot ko po kayo para makita niyo dito ang 360 views. Sunset na po siya, guys. Kunti pa lang yung mga fisherman dito. Ito na, balik na po ako. Thank you so much. Guys, dito po ako sa Dalampasigan ulit ng Valencia. So wala po akong ginawa, guys. So walang ginawa, kundi ito lang ang ginawa ko, guys. So nagtayo po ako ng zin ba yung tawag. So medyo mataas siya, guys. Pero good thing that hindi siya po nabagsak. So yun na, guys, ang ginawa ko. Small tower siya, guys. Ganda. So, evening na siya, guys. Palalim na po yung araw. So dito ako nagawa po ako ng ganito, guys. Anong ibig sabihin nito ay zin ba ang tawag dito? Yung ganito, magawa ka ng small tower na bato na kailangan mong i-balance. So uwi na po ako. So quiet. Mayroon pa lang naliligo doon sa malapit sa amin. So thank you so much, guys. Sa hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and hit all bell icons. Thank you so much, guys, and God bless everyone. Sunset is already finished today. So balikan ko lang yung ginawa ko. Doon sa Palawan, gumagawa din ako ng ganito.
Zin ba yung tawag niya? Mga makulay na mga bato na tinubuan ng grass. Grass, green grass of home. It's a yellowish green grass na tumutubo sa mga bato-bato dito sa So clear ang tubig, guys. Pero wala akong nakitang mga isda. Wala. Few years ago, maraming isda dito. But now, no more. Mayroong shell dito, guys. Allah. Oh, this is what I call sikad-sikad. Aninikad. Go back to kuan. Go back to the sea. Palubog na po ang araw, guys, pero yung buwan lumalabas na siya, guys. Oh, tingnan mo, so nice buwan. Ang daming naliligo today. Hindi ako nakaligo today. Oh, I like the buwan. So clear the buwan. Zoom. So nice. But wala akong magandang camera, so ito lang yung kaya kong kukunin. Uwi na po ako, guys. Klarong-klaro na po yung buwan, guys. So, full mo na ata dito sa amin at sa inyong garden. So, maraming naliligo dito, nag-i-enjoy. Ang ganda dito sa amin, guys. Tingnan mo yung buwan, orange, yellowish orange. So ganda the nature. Di ako nakaligo, gabi na kasi.